Tiosa in Hong Kong here, mag-steam tayo ngayon ng pork ribs. Actually, kahit anong klase ng karne pwede mong gamitin dito, pero mas the best ang pork ribs. So para sa ricado, nagtadtad lang ako dito ng bawang at luya, at syempre spring onion. Sa mga Chinese dish, kung mapapansin nyo, bihira sila gumagamit ng sibuyas. Ngayon naman, i-marinate na natin itong pork ribs. I-dry lang natin ito ng maigi at ilalagay ko na itong aking minced garlic, minced ginger, konting asin, oyster sauce at sesame oil. Ito nga pala ay Chinese dried cordyceps. Binabad ko lang siya sa tubig na parang mga dried mushroom lang. So i-mix lang natin. Naglagay na rin pala ako dito ng spring onion. At naglagay din ako dito ng cornstarch at red pepper. It's up to you kung gusto mo gumamit ng red chili. I-mix lang natin ng maigi. At nagbabad din ako dito ng dried bean curd. I-chop ko lang siya ng ganyan at saka ko ilalagay sa aking plates. Kung wala kanyang dried bean curd at cordyceps ay okay lang naman. Yung cordyceps nga pala na parang pansit ay maraming benefits yan sa ating katawan. Gustong gusto ng mga Chinese yan ilagay sa soup kasi nga maganda din yan para sa ubo. In-steam ko nga pala ito ng about 20 to 30 minutes so depende hanggang sa lumambot ang pork ribs. So ganun lang po siya kasimple at kabilis itong recipe na to. And don't forget bago i-serve, mag-toppings ng spring onion. Yung ricado, ilalagay ko na lang po sa caption. So that's all for today's recipe share of Diosa Cocinera. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye bye!